Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ako si Ma'am Fay, ang favorito mo sa asignaturang Filipino ng ikalawang baitang. Kumusta ang araw mo? Alam kong marami kang natutunan sa unang nakalipas na linggo ng iyong pag-aaral sa Filipino 2. Ngayon, nasa ikalawang linggo na tayo. At madadagdagan ng iyong kaalaman ng mga araling na papaloob sa video ito. Matapos mong mapag-aralan ang video ito, inaasahang makakamit mo ang sumusunod na layunin at kasanayan. Ngayong ikalawang linggo, matututunan mo ang paggamit ng magagalang na pananalita na angkop sa iba't ibang sitwasyon. Handa na ba kayo? Lagyan ng check kung tama ang gagawin o sasabihin sa bawat sitwasyon at X naman kung hindi. Dadaan ka sa gitna ng dalawang nakatatandang nag-uusap. Magpapaalam ka sa kanila at sasabihin, "Magkikiraan po." Kung ang iyong sagot ay check, tama. Naapakan ni Ahmad ang paa ni Hushin. Magagalit si Ahmad at sasabihin, "Nakaharang ka kasi sa daan." Ano ang iyong sagot? Kung ang iyong sagot ay X, tama. Nakabasag ka ng plato sa bahay. Sasabihin mo sa iyong nanay ang nangyari at hihingi ng tawad. Magaling! Ang tamang sagot ay check. Nakakita ka ng lola sa daan at maraming bitbit. Titingnan mo lang siya hanggang makatawid sa daan. Ang tamang sagot ay X. Magaling! Dumating sa bahay niyo ang kaklase ng iyong ate. Lalapitan mo siya at sasabihin, "Bakit ka na naman andito?" Kung ang iyong sagot ay X, magaling! Halika! Basahin natin ang usapan ng magkaibigan sa telepono. Ang pamagat nito ay ang paanyaya. Linggo ng hapon, habang nanunood ng telebisyon si Mara, ay bigla niyang naalalang tawagan si Janna para imbitahan sa kanyang kaarawan. "Hello, magandang hapon po." "Magandang hapon din sa'yo. Sino po sila?" "Janna, ako ito, si Mara." "Oh Mara, napatawag ka. May problema ba?" "Wala naman. Nais kitang anyayahan bukas sa aking kaarawan. Sana maisama mo rin si Saleha." "Sige, umaasa ka na darating kami." "Yehey! Maraming salamat. Aasahan kita." Handa ka na bang sagutin ang mga tanong? Sino ang tumawag sa telepono? Tama, si Mara ang tumawag sa telepono. Ano ang mahalaga niyang mensahe para kay Janna? Magaling! Kung ang iyong sagot ay aanyayahan sa kanyang kaarawan, ay tama. Ano ang magagalang na pananalita ang ginamit natin sa pakikipag-usap sa telepono? Ang mga magagalang na pananalitang ginamit natin sa pakikipag-usap sa telepono ay hello, pakisabi, maaari, anuman, o maraming salamat. Magaling! Halika, sa ibang gawain na naman tayo. Basahin ang usapan sa telepono. Piliin sa loob ng kahon ang gustong sagot sa patlang. Patlang, sino po sila? Hello, si Jam ito. Patlang ko bang makausap si Fahad? Si Ahmad po ito, wala po si Kuya Fahad.
May ipagbibilin po ba kayo? Patlang na kung pwede, dalhin niya ang bola bukas. Maglalaro kami pagkatapos ng aming klase. Iyon lamang po ba ang bilin nyo? Oo, yun lamang. Patlang, Ahmad. Wala pong patlang. Laging tandaan, ang pagiging magalang ay isa sa mga pinakamagandang katangian ng isang batang Pilipino. At ito rin ay isa sa mga turo ng Islam at ng iba pang relihiyon. May mga salitang magagalang na ginagamit para sa bawat sitwasyon tulad ng po at opo. At ilan pang mga kataga tulad ng magandang araw po or magandang hapon po. Kumusta po kayo? Maaari, pwede po ba? Maraming salamat. Maraming salamat po. Walang anuman, wala pong anuman. Sino po sila? Magkikiraan po. Sumagot ng maayos at mahinahon kapag may itinatanong sa iyo. Huwag dumaan sa pagitan ng dalawang nag-uusap, lalo na kung matatanda. Huwag ibagsak o patayin ang telepono kapag may kausap. Magpaalam ng maayos kung may pupuntahan. Magpasalamat sa taong may nagawang kabutihan sa iyo. At dito nagtatapos ang ating aralin ngayon. Laging tandaan, ang batang magalang ay laging pinagpapala. Muli, ako si Mafay, ang favorito mo sa asignaturang Filipino ng ikalawang baitang. Hanggang sa muli!